So, kung first time mo manonood dito sa channel na to, I'm Nizza Gueco. Itong channel na to is about freelancing. So, naglalabas tayo ng videos for newbie freelancers para makapag-start sila ng freelancing from scratch. Kung interested ka mapanood yung iba sa video series na to, so ito yung freelancing mini-series. Kung interested ka mapanood yung ibang videos, tingnan mo sa description sa baba yung link ng playlist. Tapos, tingnan mo dun, start mo dun sa umpisa. Nandun lahat ng magiging videos natin at saka yung mga past videos na. Thank you! Hi! So today, pag-uusapan natin yung mga bashworthy and popular eye-openers para sa mga nagsisimulang freelancers. So, kung namulat ka dun sa mga coaches na nagsasabi na earn 6 digits by working 3 hours, ganyan, yung mga marketing tactics na puro pera yung mga pinapalabas. Kung namulat ka dun, para sa iyo yung video na to. Yan. So, hindi natin makakaila, this past few years, starting siguro mga 2017, naglabasan yung mga coaches na nagtuturo about freelancing. So, hindi naman natin sila dinidiscredit. Pero marami sa kanila, yung super basic lang yung mga tinuturo. Tapos, ang mahal-mahal. Tapos, kasi, alam nila na pag sinabi nila na pwede kang kumita ng 6 digits a month sa freelancing, ay maraming maiinganyo. Tapos, syempre, kung magkano lang yung course nila, 2,000, ganyan, 5,000, may mga i-invest talaga. Though, walang masama dun sa mga yun. Pwede kayo mag-invest dun. Yung opinion ko dito is for starting na hindi popular sa mga yun. So, kung sakaling namulat ka dun, panorin mo to. Baka sakaling makapagbigay ng confidence para sa'yo. Number one, hindi company ang client. So, contrary sa laging sinasabi ng mga iba na kailangan maghanap ka ng client na company na yung hinahanap mo, yung kailangan yung registered business na talaga marami na siyang tao para malaki yung maibigay niya sa'yo and para mas maganda yung work na makuha mo. Contrary doon, hindi lahat ng freelancing client natin ay company. Pwede silang ordinary tao lang. Like, yung mga na example na natin before na parang kailangan niya lang ng personal assistant na magbubuk sa kanya ng Airbnb, ng mga hotel, ng mga flights, ganun. So, pwedeng ganun. Tapos, pwede ding small business lang siya or mag-isa lang siya sa business niya tapos kailangan niya lang ng support. Kunwari, kailangan niya lang doon sa mga admin tasks. So, hindi niya kailangan maging isang malaking company para mag-start siya mag-hire ng freelancer. So, ikaw as a freelancer, hindi kailangang company yung hahanapin mo para makapagsimula ka mag-work. Number two, hindi nakakapagbababa ng industriya ng Philippine freelancing ang mga tumatanggap ng $3. So, teka po ako na maayos kasi, kasi masyadong controversial tong topic na to. Marami yung nagagalit kasi. Marami yung nagagalit dun sa mga tumatanggap ng maliliit na $3, ganyan. Para sa kanila, sabi nila, kung tumatanggap kayo ng $3 na ganyan, liliit yung tingin ng mga clients sa atin. Parang binababa nyo yung industriya natin, binababa nyo yung mga Filipino people. Kaya dapat daw magtaas tayo para protektahan yung industry. So, what's there to protect? Kasi for me, kaya nga kumukuha ng Filipino freelancers ang mga clients. Kasi alam nila, Filipino ang makakatulong sa kanila. So, yung mindset na bumababa yung industriya natin dahil tumatanggap ng $3 ay mali. Kasi, parang cycle lang yan eh. So, meron at merong mga bagong clients na hindi nila afford ng malaking freelancers. Meron at merong mga bagong freelancers na hindi pa nila kayang patunayan yung skills nila para itaas yung rate nila. So, hayaan natin yung mga newbie freelancers doon sa newbie clients. Tapos, para sa mga newbie freelancers naman, if may enough experience ka na and matagal ka na doon sa client na yun or alam mong napatunayan mo na or alam mong nagsucceed na yung company ng client, tapos ayaw pa rin niyang itaas, then yung client yung may diferensya. Kasi siya yung siguro mababatingin. Pero ikaw, sa sarili mo, humanap ka ng bagong client na makakakita ng value mo. So, hayaan mo siyang makahanap ulit ng $3 na freelancer na nagsisimula habang ikaw nagmo-move on ka na. Ikaw, dahil nag-move on ka na, huwag kang magagalit doon sa nagsisimula pa lang. So, yon. Para sa akin, yung mga nakakasira ng industriya natin, yung mga nang-aaway ng kapwa Filipinos. So, yun. Kung newbie freelancer ka, huwag kang makikinig doon sa mga nagsasabi na nagpapababa ng industriya yung tumatanggap ng $3. Walang masama tumanggap ng $3. Basta alam mo sa sarili mo na stepping stone lang yon. Tapos, gagamitin mo lang siya pang kuha ng skills. Once may skill ka na and may portfolio ka na and may experience ka ng proof na kaya mong gawin yon, it's time to, to increase your rate na. So, hindi ka dapat mapako sa $3. So, kung hindi ka naman mapapako doon, tumatapak ka lang naman doon. Lahat tayo paakyat eh. So, kung magtutulungan tayo lahat paakyat, bakit bumababa yung industriya, diba? So, wala namang binababang industriya dun sa $3. So, yun. Ang tingin ko dun sa mga nagagalit is parang hindi nila kayang i-market yung sarili nila dun sa mga client na magbibigay ng value sa kanila. So, para dun sa mga yun naman, try nyo i-figure out kung sino yung client nyo na gusto nyong i-target. Tapos, instead of focusing dun sa mga kumukuha na maliliit, focus ka to get the attention of the clients that you need. Para hindi mo na sila pakilaman yung maliliit. Ikaw na mag-upgrade. Upgrade ka ng marketing tactics mo para makuha mo yung clients na yun. Hayaan mo yung starting mga stepping stones nila. Kasi aangat din naman sila. Pag may skills na sila, aangat na rin sila. So, aangat natin lahat ng mga Filipinos. Walang nagpapababa. Number 3, hindi rate ang nagpapadefine sa'yo as a freelancer. So, makikita nyo to kasi may sa ibang groups parang batayan nila yung rate. Kapag mataas yung rate mo, mataas yung tingin nila sa'yo. Pag mababa yung rate mo, mababa yung tingin nila sa'yo. So, hindi ganun yun. As a freelancer, as a person, hindi rate ang nagbabasis, ang nagde-define sa'yo. Mostly kasi yun yung tinitingnan. Pero ang iisipin nyo, ang magde-define sa inyo is the way you work with the client. So kahit na napakaliit lang ng rate mo, kahit napakataas ng rate mo, ang magmamatter is yung attitude mo, yung working attitude mo, tsaka yung kung paano ka makipagtrabaho sa client. Kasi kahit napakadami mong skills, napakalaki ng rate mo, so sure, sige, bibilib yung ibang tao sa'yo sandali. Or makakakuha ka ng konting makakikita ka ng malaki sandali. Kaya lang, if hindi ka joy to work with, kung hindi ka magandang katrabaho, yung client na yun, syempre hindi ka magtatagal dun. If magkaroon siya ng chance na kumuha ng mas mababang rate, pipiliin niya yun kasi baka mamaya ayaw kanyang katrabaho or medyo mayabang ka ng katrabaho kasi mataas yung rate mo. So, yun yung magde-define sa'yo, hindi yung rate mo. So, what if yung maliit na rate, masarap katrabaho, excited siya matuto, excited siya tumulong, samantalang ikaw, impose ka ng impose sa client dahil nga marunong ka na eh, mataas na yung rate mo eh, diba? So, syempre si client, pipiliin niya yung masarap ka trabaho, hindi yung parang marunong pa sa kanya. Kasi kahit anong balik-balik-baliktarin mo yan, company ni client yan, siya pa rin yung masusunod. Kahit marami ka ng experience, siya pa rin yung masusunod kasi business niya yan eh. Pwede ka mag-suggest, pero ang final say kay client pa rin. So, yun. Hindi tayo nadidefine ng rate natin as a freelancer. So, kahit nag-start ka ng maliit, as long as umaakyat ka, hindi ka madidefine nun as a $3 freelancer. So, madidefine ka nun as someone na nag-iipon ng foundation. Yun yung mas maganda. At saka yung as someone na masarap katrabaho at gustong katrabaho ng client. Kasi kung maganda ka katrabaho, pwede ka niyang i-refer sa ibang clients. Instead of malaki nga yung rate mo, one time, big time naman, kasi hindi ka niya i-refer or hindi niya i-continue yung contract niyo kasi ayaw kanyang katrabaho. Parang tinatapos na lang niya, diba? So, attitude is so much more important than your rate. Number 4, hindi kailangan ng high-end equipment. Ayun, so... Marami kasi nagtatanong kung ano ba kailangang specs ng laptop, kailangan ba bumili ng mahal na laptop, yung mga high-end, ganon. So, marami kasi yung mga threads na nagpapakita ng mga magagandang office and magagandang computers, diba? So, naimpondar nila yon as a freelancer, pero hindi ibig sabihin nun na kailangan mo nun para matawag ka as a freelancer. So, as a starting freelancer, start ka muna with what you have. So, meron kang lumang laptop doon, gamitin mo yon as long as hindi siya sobrang Jurassic na hindi na umaandar, na sobrang maaapektuhan na yung work mo sa sobrang bagal niya at sobrang hindi siya umaandar. As long as hindi siya ganun, pwede mo siyang gamitin as a freelancer. As long as nakakausap mo yung client, nagagawa mo yung simple things na kailangan ng client. Kasi kung magsisimula ka naman ng VA ng maliliit, lalo yung kung hindi yung mga malalaking graphic designer na jobs, yung mga ganon, yung mga may kailangang apps na malalaki. Kung magsisimula ka lang naman dun sa mga nag-Google Docs, nag-email, Slack, yung mga ganon. Kung magsisimula ka lang sa ganon, okay na yung second-hand laptop. Hindi mo kailangan ng high-end agad-agad. Kasi baka mamaya credit card mo pa yung high-end. Paano yun? Nagbabayad ka na, iwala ka pang ang kita, diba? So, mas maganda yung mag-start ka muna dun sa kung anong meron ka. Okay na kahit hiram eh. Tsaka yung lagi kong kinikwento, yung friend ko, yung kakilala ko dun sa Freelancing with the Heart, parang 5 months or 6 months siyang sa computer shop nagtatrabaho. Isipin niyo yun, may baby siyang dala. Tapos nagtatrabaho siya 5 months, 6 months sa computer shop as a freelancer, ha. Tapos after nun, tsaka siya nakabili ng laptop niya. 'Di ba? So hindi sa equipment 'yan nakikita. Nandun sa will mo mag-start. So kung ano yung meron ka, start ka with that. So 'yun. Internet. Hindi kailangan 50 Mbps or more. Meron kasi ako kung nakasabay na parang speaker nun dati dun sa event na inattendan ko. Sabi niya, kung decidido ka talaga mag-freelancer, dapat mag-invest ka sa 50 Mbps or more na internet. So, hindi ako agree dun. Hindi mo kailangan ng 50 Mbps. Ako, nag-start ako pocket wifi lang. So, 2 years akong naka-pocket wifi bago kami nagpakabit ng 2 Mbps lang. Tapos hanggang na-upgrade na siya ng 8, tapos 16, tapos 50, ganun. So, hindi mo kailangan ng malaki agad-agad. Kasi, gastos yun eh. Isipin mo, gumagastos ka na ng 1,000 plus or 2,000 plus nang hindi ka pa nakakapagtrabaho, diba? So, mas maganda yung mag-start ka muna dun sa maliit. Kung ano yung pinakamaliit na kaya nyo. Kung ano yung internet na meron na sa bahay nyo. Or pocket wifi or dongle kung naka-desktop ka. Mag-start ka doon, tapos doon ka maghanap ng trabaho pa konti-konti. Tapos hanggang makakaipon ka na, tapos yung kikitain mo doon sa ginawa mo, yun yung ipangbili mo ng upgrade. Mahirap kasi yung bibili ka na ng upgrade. Ay bibili ka na ng mataas na high-end equipment nang hindi ka pa kumikita, hindi ka pa sure kasi may pressure yun eh. Pressure kang kumita. Kailangan kong bawiin to. So, instead of start with what you have, tapos parang relax ka lang. Kasi, ina-appreciate mo lang yung mga dumadating na pwedeng kitain. So, mas maganda yun, diba? Kaysa yung pressured ka. Wala akong ipabayad dito next month. Ganun. So, mas maganda yung start with what you have. So, marami naman jobs dyan. Ako, never pa akong tinanong ng client kung ano yung equipment ko eh. Tsaka yung net ko. Usually, yung mga nagtatanong yan, yung mga agencies lang naman eh. So, kung direct client, hindi naman nila itatanong eh. As long as nagagawa mo at tsaka nakakausap mo sila, okay na sa kanila yun. Ayun. Number 5, hindi totoo yung stability with one forever client. So, marami ako kasing nababasa na parang kaya failure ang tingin nila sa sarili nila kasi hindi sila makahanap ng full-time, long-term client agad-agad. So, para kasi sa kanila, parang yun yung pinaka-stability ng freelancing. So, hindi. Hindi mo kailangan ng isang full-time hindi mo kailangan ng isang full-time client para maging stable ka sa freelancing. Kasi, sige, sabihin na natin full-time client siya. Wala kasing ano eh, walang forever. Ang cliche niya, di ba? Pero walang forever eh. Meron at merong bound to happen dyan sa, konyo. So, meron at merong pwedeng mangyari dyan sa client na yan or sa'yo. So, pwede ka ma-fire, pwede ka magkaroon ng problema, pwede ka ganoon. The same way as pwede rin si client magkaroon ng problema, pwede magkaroon ng emergency, pwedeng magkaroon malugi, pwedeng magkaroon ng, kunwari yung isang client ko, nag-divorce siya, kaya pala siya nawala. So, kung iisa lang yung client mo, tas nangyari pa yun, edi hikahos ka, pwede di aligaga ka humanap ng bagong client, diba? So, yung advice ko dun sa mga nagsisimulang freelancers talaga, huwag niyong baliwalain yung mga fixed price na one-time project. Kasi for example, sa Upwork, instead of hanap ng full-time mo na 40 hours, tapos pag hindi ka nakakita, failure ang tingin mo sa sarili mo, bakit hindi mo tingnan yung mga fixed price na maliliit na project? Yung mga 1 week lang tapos na or days lang tapos na. Kasi after nun, may feedback ka na. Diba? Pag natapos mo ng magandang maganda yung relasyon yung client at maganda yung resulta or natuwa yung client sa'yo, pag natapos mo yun ng ganun, after nung project na yun, meron ka ng feedback. Meron kang kunwari 5-star, tapos may feedback yung client. Tapos meron ka ng client, syempre. So, pag meron pa siyang gustong ipagawa ulit, sa'yo siya babalik. So, or if merong gustong ipagawa yung kaibigan niya, ikaw yung ibibigay niya. So, kaya hindi mo siya dapat maliitin yung mga fixed price na ganyan. Kasi, what if, trial lang pala yun. Tapos, nagustuhan niya yung ginawa mo. Tapos, naisip niya, pwede pala ako, regular ko na pagawa to sa kanya. So, yung full-time na hinahanap mo, biglang yun yung naging dun sa fixed price na nakuha mo dahil regular din siyang nagpapagawa eh. So, isa pang, para dito sa number 5, parang yung sinasabi nila na do not put all your eggs in one basket. Yun nga, yung wag lahat ng kikitain mo galing lang sa iisang client kasi mahihirapan kapag nawala yun eh. So, for me, ako kasi nagsimula ako puro fixed price eh. So, parang 2 years na akong nag-fix price bago ako kumuha ng hourly. Pero by that time, dahil marami na akong feedback and marami na akong experience doon sa field ko, nung nag-apply ako doon sa isang VA, as in gustong-gusto ko lang kasi VA siya ng writer. Writer ako, diba? So parang na-curious lang ako kung paano ba yung gagawin pag VA ng writer. So yun yung first VA job ko. And since marami na akong experience and marami na akong feedback kasi nakita niya yun, talaga diniscuss niya yung, nabinasa niya yung feedback ko before. So, nakatulong na kumuha na ako ng fixed price. Kaya ako nakuha yung VA job na gusto ko. Pero, before that, kinikita ko rin yung mga kaya kong kitain ng full-time kasi dun sa fixed price na yun. So, huwag tayong mapako, alisin natin yung paniniwala na dapat full-time one job lang yung makuha natin para maging stable tayo sa freelancing. Lalo pag nagsisimula ka pa lang. Kasi kung nagsisimula ka pa lang, lahat kayo, yan yung hinahanap. Medyo, saturated na yung mga job posts about VA na 40 hours, diba? So, ang mas maganda for me, kuha ka muna ng, pandagdag equipment mo, pandagdag weapons mo. So, kuha ka muna ng maliliit na jobs. At sa ganun, meron ka ng feedback pagdating mo dun sa hourly, di ba? So, yun. Yun yung mga unpopular opinion ko about freelancing na parang kung titingnan mo, pwede naman pala. mga ayun. So baka kasi may iba na natatakot na kailangan ng mataas na rate or kailangan ng high-end equipment. So yun, hindi. Start with what you have and yun, start with what you have and work your way up. Yun, sana nakatulong. Thank you.